Siya ng mga chocolate ba? Tapos may nakalagay pa dito. Ice Betty, may biguti. Joke lang. Hello, Kalibers! Welcome back sa aking channel. Kumusta mas mga amigos ni parang amigos? Happy akong ipakita na naman sa inyo ulit ang aming koleksyon na chocolate and biscuit. Esteba, istoryahi. May mystery box ako, may mystery baby din. Kasi itong batang ito, tumatay kasi siya ng pera at saka gold. Kaya kami mayaman. Saan? Doon sa toilet, marami. Kasi 5 times a day siyang tumatay, kaya mayaman kami. Di ba, baby? Ha? We are rich? Where's flat nose? Give me flat nose. Toto flat nose. Ano? Alam niya na siya ay foreigner. Di ba? Ang aking winner. Gusto niya kunin yung mystery box. Para daw ipakita sa inyo kung gaano kami kayaman. Kinain na ng daga ang mga tsokolate namin. Yun nga ang sinasabi ko sa inyo na mystery box ba? Tsokolate na naman at saka biscuits. Ayan, nagsalita na naman siya. He's trying to speak Tagalog. Hoy, Philip ko! Pristan. Hala, Diyos ko, ginuukot habang mga langit. Ang nag-iisang daga. Kaso nga lang, hindi mapigilan siya. Kung anong gusto niya, dapat yun talaga ang masunod. Mystery box at saka mystery baby. Pristan. Istachilo. Enough. Tama na. Parang awa mo na, baby. Pigilan mo na ako. Maawa ka sa akin. Stop! Sabi mo na, Awa ka sa tsokolate, baby. Kinagat-kagat mo na. Hindi to sa iyo. It's not yours. That is for me. Char lang. Hindi ako kumakain ng tsokolate. Anong kinakain ko? Yung fresh chocolates. Ayos na siya. May bit-bit pala siyang tsokolate. Ayan, bumalik na naman. Oh, baby. Tapos hindi naman niya kinakain. Kinagat-kagat lang niya. Mommy, I can help. Oh, tutulungan daw niya ako. Paano? Yan o, ikadahin sa itapon. Baby! Lumagas na naman siya kasi nag-grip na tsokolate. Ito talagang batang ito eh. He's trying to help me. Heavy. Alam mo, mabigat eh. Bakit mabigat? As you can see, sinasabi ko sa inyo na si Alex, bakit yung batang to eh? Yung bra ko pala, umangat, tapos yung nipple ko nakita na. Hindi nyo makita yan kasi sa sobrang liit ba na parang raisins na. Charong! Sabi niya, giant biscuits. Ayan, may nagbigay na naman sa amin ng chocolate and biscuits. This is nice, Alex ko. Brownie. Na? Oh. That's so yummy. And There's a look at lot this. of biscuits, no? What's that? Oreo. Oh. Then chocolate. There's more here. Para daw to sa Easter eh. Niye, Philip ko, niye. Tanggulo talaga tong batang to. What's that? Inside? Two eggs. Wow. Open, Alex ko. That's nice. Mommy, that's mine. no. Eggs. I like it. What's inside? There is hot dog. And there's more biscuits here, Alex ko. What is inside? Is it yummy? There's yucks. No, I'm just kidding. Is it yummy? Oh, this is nice for Easter, Alex ko. No? Okay, that is all for you. Madamot naman tong batang to eh. I like this, Alex ko. Velveeta. Breakfast. Ito na yung sa akin. Itong mga biscuits na to. Tuwa ang lola eh. Biscuits pa more! This is for your babka and for your cousins. At ito masarap to. No? White chocolate. My nose. Stick. Masarap na yung walis ting-ting, no? Joke lang. Wait, this one? You like this? Arte naman ito. Hindi naman kagopuhan eh. Char lang. We have two. Do you like this or shall we give to your cousins? Nag-isip pa siya eh. Cousins. Cousins. No, what about for mommy and for Philip ko? What's that? Tell them Toblerone. The whale.
ball ron. What's that? It's a bunny. Ah, bunny. Chocolate. Correct. Yung tignan yung background namin kasi dilim pa ng inyong paningin. What's that? Bingo. No, biscuit. Alam pala niya eh. Bright yung matang ito. Nagmana saan? Sa akin. Charan! What's that? Flower. Flower. What kind of flower is that? Chocolate. Yung nagmanahan sa akin. What's that? Chocolate bread. Yay! Chocolate bread! What about Philip ko? Pati si Philip, nag-blink-blink ang mata niya ba? Sabi niya, there's a lot of food! Parang nanalo kami ng loto! Yeah. Kaso nga lang, ang price is biscuits and chocolates. My that's big. Yeah! That's big biscuits! That is for Easter? No. For? Planets. Oh, for Alex. All for you? Yeah. Ah, dobre. Kumali. Our camera is shaking. It's for mommy breakfast. What? Ano, Velvita. It means mommy has a lot of bill because of Velvita. Philip ko. What? Kinain na ng daga. Natunaw. Kaya medyo dark ang aming background dahil sa panahon namin. Tignan niyo sa labas, umuulan na naman. Ang pangit ng panahon. Ang clouds medyo maitim. Kasing itim ng aking singit. Joke lang. Philip ko, no. Ay, nako. Disaster talaga pag may bata. Diyos ko. Philip ko, Mie, we will put it back in the box. Because Philip ko is here. It will be disaster. Put it back, Rusin! Faster! Philip ko is here! Uy, Diyos ko, nandito na yung panggulo. Si Philip. Susunod na chocolate ba? Tapos may nakalagay pa dito. Alice Getty. May biguti. Joke lang. Kagat-kagat niya. Ang saan? Yung labi ninyo. Charla? Ayan kinagat na niya. Ay, kadumol mo, Philip ko, Alex. This is nice for Easter, Alex ko. No? It's all for you. Wala, nagkalat na siya. Ano ba itong batang ito? Philip ko, no? That is not yours. Ito, sa akin to. Brownie. Masarap to ba? And this time, maraming biscuits. So, tignan mo naman siya. Oh, ayan. Philip ko, estachilo. Philip ko, give to mommy. That's for mommy. Hala, may kupitin siya na ako. Hala, ganito ka-disaster ang life nyo. What do you have, Alex ko? Is it chocolate umbrella? Ana? Wow, give me some. That's for Alex. That's for Alex. Is it yummy? Ana? Dobre. Tuto for your old cousins. Put it back, Prusim. Nalagay dito. Tender juicy. Bakit naging hotdog ang chocolate? Chora. Happy birthday to me. This one. Thailand. And then, what else? Tinulungan niya ako mag-interview sa mga tsokolate. Yan. Kasi gusto niya maglaro ng kanyang kapatid. Ito yung na-receive nila na gift. Kaninang umaga ba? Ayan. Tapos, i-transfer ko yan saan? Sa sako. Joke lang. Ipagsama-sama ko na to lahat. Puro to mga matamis. Give and take. Dito, ganun sila dito eh. Every time na may Easter. Ang saya, di ba?
Magtayo na lang ako ng sari-sari store. Chocolate kayo dyan. 25 pesos lang. Kasi imported to. Kumbaga, Easter gift. Ito ang pinakamagandang na-receive ni Philip at saka ni Alex. 2020 euro. Saan ka pa? Cash na si Manang Margie. Tuwang-tuwa ako sa gift na yan. 20 kay Alex, 20 kay Philip. Diretso ito sa bulsa ko. Ako ang bangko nila. Nag-ipon na ang aking bangko ba? Charlang! Ano ang senyo? Nakamimi kayo? Anyway, this is the end of my video. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and hit the bell button para ma-notify kayo sa lahat ng video na i-upload ko every week. God bless and see you in my next video. Bye!